Yung pare mamami nga gamit mo dyan. Nakunti pa masahin mo, kakinimanang mo. Ano ti kaya mo, sakpay giligpit, hindi kang gamit mo. Ito pa yung mugur mo, stipat bato. Kan na, ala pa natin kong kwaan. Pinagdalanak ni Manong ko. Nani? Supot kayo dyan! Supot kayo dyan! Supot, supot, supot! Ganda-ganda mo talaga, Emma. Kailan kaya ako mapapansin ni Baa? Apo, di mo nagsaringit. Oh no! Napakas na, umubulong na. Ata di bagas natin ay. Ay, umpay. Ay, ata dan. Ay, narigat eh. Yun. Yun. Umpay. Masitpay. Mariusip. Sayang. O Emma, mag-almusal muna tayo. Tawagin mo na si kuya mo. Sige, ate. Kunin ko lang yung plato. Okay. Na. Kuya Andres, O bakit? kakain na daw tayo. Anong pagkain natin? Hindi ko alam eh. Ana, makayo na ah! Grasya lang umas sa sidagan, nagbayag kayo pay! Tara na daw, kuya. Baka magalit pa si ate. Hindi ka masanay. Kanya naman talaga yan. Mabunga nga. Pau, may masata nilutong mga kanintay. Baka Muna kayo sa pansit. pansit tayo. Pansit kantaw. Ata lang? Dapay! Wow, itlog. Nga to, itlog na durog. Oo nga, ate. Bakit ganyan yung itlog? Inilaga ko lang yan eh. Nasobrahan ko sa tubig, kaya ganyan. Sige, mabalin natin. Yaban niya ni Mitringan ta mga anayin. Awan ni Mitring lakay, biglang malis at tay. Natanan na yung ubi mo. Madiman may balbalayan. Oh no! Di ka lang nasana yun. Sige, ba't siyang dala sunan? Kanya ka tubuwa. Ganito, ate. Sana po ganito araw-araw. Basta da. Basta gagagat ka. Di masan. Thank Mati you kagagat. po. Toyo, latas si daw mo. Ngayon po ikasday. Mabisina ko na. Nya nga tama si Daddy Balay. Ay na. Di mo malagtudaw. Tamasibuhan ko mga magitimula. Kit pa yung ipon ko. Manong, ano man si Datay oh? Masida! Awan ni masida tayo. Altawan. Tawad man di ko managaw-awi daw. Hindi ka nataragyanan. Nilakit din ni Manong. Nagpudot lang rin ti panahon. Nagpudot pa'y taulong. Talaga na po tutulaw. Di ka mo may balbalayan sa kalagawin na mabisingkan. Tumalo ka man na dito yan. Makauma ka. Apay patalawon nak Manong. Pag yan naktatan ngay. Gawid ko pala di bagyaw. Tulungan na apong dyan nga agmula ti strawberry. Tutal ka kung mararamidom dito yung balay. Diyan kaya tagawid di Manong. Baon na baon ni Apong. Anarot kaya mo. Pati kaya may babaon. Pasyar ka lang nga pasyar. Napanag ko naman ti balay ka o bakasyonan. Dayakas ng nabalasang. Tinudin mo na papapanan na. Yung pare mamami nga gamit mo dyan. Nakunti pa masahin mo. Kakinimanang mo. Di pa lagkaraw. Pahibladan pala ti tao. Ano ti kaya mo? Sakpay giligpit. Hindi kang gamit mo. Ito pa yung mugur mo stipat bato. Kan na. Ala pa natin kong kwaan. Oh no!
Ngakot ni Manong. Sige, pero dyan tari daw. Agkawit ka lang aro doon, magperdi ka pa eh. Sa banang ubingin. Kuya, ang lakas-lakas ng boses mo. Sino ba yung kausap mo dyan? Isa ka pa! Tapos mo na pa yung ginagawa mo doon. Tapos na, kuya. Bakit sino ba kasi yung kausap mo dyan? Si Mitreng, papawin ko na sa Bagyo. Ikaw, gusto mo pauwi na kita sa Maynila? Ba't naman ako nadamay dyan, kuya? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Kaya ikaw, tumigil-tigil ka sa kakakaringking mo kay JR ha. Alam ko may something kayo. Kuya, pwede bang wag mo munang pauwiin si Mitring para may kasama naman ako dito? Huwag mo nga akong turuan. Kung gusto mo, sumama ka sa Bagyo para magsama kayong dalawa. Hindi na ba magbabago yung desisyon mo, kuya? Ha? Final decision na ba yan? Oo, this is my final destination. Saka para sa kanya naman yung ginagawa ko ha. Para malayo siya sa kapahamakan. Sa bagay, kuya. Suruan na pa'y tao. Paano na kaya to? Yari ako kay JR nito. Oh no! Manong, inakon. Apay dalang pa'y electric pan. Naglamang lang ako dyan. Yak baka turog na ang electric pan ko, Manong. O sige, napamasahe mo. Awan nga rod, Manong. Adda kwartamit ta. Titikman ko na ako eh. Kasing sirpal din siya eh. Oh, at isang aribaw, manay siguro ata, ang tapi pang merinda mo. Agyaman nak, Manong. Tipid ka to itada pa masahe kag sublit toy. Ay, na, hindi ka pinakatalaw dito yung balay, at pinagsubliman tayo at tapanunok mo. Hindi ka pa nagsublit to. Konsumisyon ka lang dito. Kanok nga rin subli dito yung Manong. Hay, madyakan mo. Baka na Paskong taon, saan baro tawin? Nagbaliw ka siguro taon. O sige nga rin, Manong. Mapanakon. Galwad kay Toya. Madisgrasya ka ba nan? Awan nag-awar kinyamon. Uy, hindi ka matanagan. Sige, Sige nga rod. dalwad ka mo lang ha. Agsurat ka no ka. Wan. Ako mo lang, ti pasahiron. Tatak pa guru-uray ito eh. Pinagdalaw nak ni Manong ko. Mitring sa dyan. Hoy, Mitring, papanam. Kapit agrong-rungab ka. Ang galpalanit. Pinatalaw nak ni Manong ko. Oh no! Ano? Pinagagot ni Manong Mau? Oh no! Unang kalpalanit. Bigas naman tangot mo. Nagatistupado ka man nun. Happy nga, pinawad ka na ng rice. Kaya mo, di ka labalag dyan. Yeah, boy. Anangkal, madimat mabalbalikas tayo bagbagamon. Kapapangon mistupado ata. Punay kan. Nya, kaya mau, di ka pinabalag dyan. Ngay pa ka ng kinyak, angkal. Diyaga po kasaran, kadabart dyan. Kumatik ah, malinis mo tajay. Kasananawan pala nitan ng angkal. Awan ni pa ka mo kinyakon, dagbisin akon. Madi ka madalagan. Ako dito kontak ko. Kontak na ibagbagam, kontak to pa'y tarupam. Di ta ka man lang anan. Sayang nga dyan. Pagkakataon ka ba makabalaya dyan? Tricycle! Tricycle! Kasalamat taog laklako electric pan ito yun. Electric pan kayo dyan! Electric pan! Yuhu! Boss, electric pan kayo dyan. Pangdagdag pamasahe lang. Baa? Apa dati maleta, papanam. Bak, pinatalaw nak ni Manong ko. Apa nga pinatalaw na ka.
Yak ka na mabalbala yun. Ata, gunggunam, kinabalog mo. Pati si Kabaa kahit nang pagawidanan, madinang pigilan. Kapay kung matapigilan ka, di na may tawan ti tarabitab dito yun. Madinak arakupan bago ako umalis. Kaya may surat niya bagyo, nalamay si Jai. Pakpakawan, nagmeti biyag ko to. Madim kaya ti arakop, kisnak lang nun, kuray 1 minute lang. Uray 1 second mitreng, madak kayat. Kukis ti sabam na lalaki, nakasyusyusi ka. Ngaling-ngaling kansan. Ang kakidagawi din, baka maudi ka pa di last trip. Hanak itulog ba ak? Kapay kung matay tulod ka, baka ibagadat to pa nga da relasyon ta. Nyakamot dun. Takaman lang nun. Di na talaga pigilan ba ak? Awan ka na talaga, supot. Sino ti support? Si ka supot. S-U-P-O-T. Supot, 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 supot. Nagsurdukan, umalak sa kanya mga tingabag mo. Awan, supot ka na talaga. Mumana tabag ko. Dapat nagsubliak to, nakakugit ka na. Bye! Supot kayo dyan! Supot kayo dyan! Supot, supot, supot! Ukis ti sabanan, pinatalaw da lang arudin, mahalan na pala mga surdo.